Ako na ulat na. Humuk lang. Ulat. Napay dito, ma'am? Hindi na, humuk lang. Tapos sa pagkadian kasi mga sa Okay, tawin mo. Kinsa man siya? ito yung taga minsalit na. Sabi? Kasi sa Oh, pagyan ko doon. Ngayon, dito sa ito, ma'am. Dito sa kuha, ma'am. Dito sa kuha. Uy, kung tumadaan. Tumadaan. Dito ka. Wala. Ay, tumadaan. Sige. Ano lang, aware lang. Yun. Basta i-relax, bukan nga po nung relax mo kayo. Ganyan lang, talaga, hindi ka malang nito. Ano lang. Usos kami, ma'am. Ate mo ulo ka naman. Ang na. Basta i-relax nyo. Inhale, exhale. Exhale. Di pa. Exhale. Di pa. Ay, bangus mo. Ano, relax. Ay, balik. Sharo, di mo straight. Sharo, di mo straight. Mas daghan mo ko. Nindang, makadik na ba ma'am? Sige lang, sunod po. Magpuntak, magabong na dito sa kwan, ma'am. Sa... Abag. Oo, kayo. Kay daghan Oh. mo wala ka sa Sige. Straight to duty. Oo, sige. Kaya ron,